Ha? Mashallah, it's raining in Emirates. Magpaulan tayo guys. Once in a blue moon lang ito. Once a year. O kaya 2 years. Hindi, magti 3 years na eh. Magti 3 years na nung huling umulan. Dito sa Emirates. Tingnan nyo guys, oh. Ang langit. Ang sarap magpaulan. Ito ang likod namin. Ito ang likod. Ayan. Ayan o. Ito. Nandito yung daraja ng alaga ko. Nakatambak na. Motor niya na pang ano. Motor niya na pang disyerto. So, ginagamit niya nung high school pa lang siya. Ito. Ayan. Tinambak na lang. Pero nung college na siya, wala na. Tinambak na. Meron pa siyang sasakyan na pang alaga kong buang, lalaki. Meron pa siyang sasakyan na pandagat na sasakyan. Yung parang yate na maliit. Oo, nandun sa harapan. Ganyan siya ka-spoil. Ayan guys, ito ang likod namin. Ang tangke ng tubig. Ayan yung kapitbahay namin. Ayan, ang ulan. Ang ganda, ang ganda. Yung store room namin, stock room. Ayan, dalawa. Ito, tsaka doon sa likod ng sasakyan. Ito yung pintuan ng likod namin sa kusina. Ayan guys, nilabas yung mga sasakyan kasi umulan, blessing. Ito yung sasakyan ng alaga kong sports. Ito, sports na maliit. Ang sports car niya. Sports car. Ayan. Nagja-jamming siya. Ayan, nabubuksan sa taas nito. Yung taklob sa taas, tatanggal yan. Pupunta dun sa likod. Ewan ko paano. At saka ito naman yung sasakyan ng amo ko. Babae, pang sundo ng maneho sa opisina. Ayan. Tapos yung dalawang nandun sa harap, sasakyan ng amo kong lalaki yun. Tapos yung isang Mercedes nila at saka isang Lexus. Nandun sa opisina. Ayan guys, umuulan. Ito yung villa nila. 4 yan na parentahan nilang bahay. Sa kanila, sa amo ko yan. Pero sa likod na ito. Ang harapan nandun sa kabila. Likod na nila ito. 4 ito, 4 na apartment. Apartment ng mga amo ko, paupahan. Kanila yan. Oo. Ito. 4 yan, apartment. Umuulan siya guys, umuulan. Hey! Maulan. Mashallah, it's raining. It's raining. Ay. Pulog. Palakas siya ng palakas yung ulan. It's a blessing from Allah.
siya guys. It's raining. Ulan, nandun yung handler namin. First time umulan guys sa Dubai. Once in a blue moon lang. Once in a year. Once a year lang. Hindi lang a year. Ilang taon na ako dito ngayon lang. Ulit. Maybe 3 years na ang huling umulan. So it's a blessing from Allah. MashaAllah. It's raining here in Dubai. Ito yung school ng mga Haniban nursery. School ng nurses. Pagkamulan kasi dito parang blessing sa kanila. Kasi bihirang umulan dito. Minsan sa 1 taon, 2 taon, 3 taon ganun minsan lang. Oo. Tapos oras lang. After 1 hour o kaya 2 hours ito wala. Itigil na. Kung sa Pinas nagsasawa tayo sa ulan, dito naman hindi. Tuwang-tuwa sila pag kainan. Ayan, palakas ng palakas yung ulan.